Nagulat ako, nakaranas ako sa isang araw na naka $500 in one day. Oh my gosh, talaga? Okay, so hello guys! At ako nga po pala si Jazel De Vera at muling nagbabalik sa channel na ito. So if you are new to this channel, click on the subscribe button and the notification bell para makapanood ka ng may iba't ibang videos about home-based jobs at anything na pwede pagkakitaan online. So for today's video guys, we are going to have a special guest, Miss Geraldine Gallardo, para i-share sa atin itong isa sa pinakamagandang opportunity for us to earn money online. And kagandahan pa dito is, pwede ito sa lahat, kahit anong edad mo, kahit anong katayuan mo sa buhay. Basta meron kang device and an internet connection, walang problema. And itong online earning na i-share sa atin ni Geraldine is about affiliate marketing. So kumbaga guys, di ba, affiliate marketing is common na natin naririnig yan as a way of earning. Pero bakit nga ba yung ilan sa atin ay nag-try na pero hindi talaga nagwo-workout? Ayan. So, isa rin yan sa pag-uusapan natin at i-share sa atin ni Geraldine Gallardo because she is an affiliate herself. Sasabihin niya sa atin kung ano ba yung pinaka-effective or isa sa mga strategy na ginawa niya para kumita siya ng malaki kahit wala siyang ginagawa. Hello! Ayan, so nandito ako ngayon sa vlog ni Ate Jazel De Vera. Grabe! Oy, actually, matagal na to eh. Matagal na namin pinaplan to. Ako nga pala si Geraldine Gallardo. I'm also a content creator dito sa YouTube and I have a YouTube channel. So that is Geraldine Gallardo. Of course, on my social media accounts, Tinen_Gallardo. On Instagram, Twitter, and TikTok. Ayan, mag-follow na rin kayo, mag-subscribe kayo sa akin. And of course, affiliate marketing is one of my talagang pinagkukuhanan ng income. Ngayon, nag-start ako nitong pandemic and sobrang nagulat ako with this type of source of income. So, sa mga hindi po nakakaalam, Miss Geraldine, ano nga ba ang affiliate marketing? So, affiliate marketing, in my own experience din, meron kang isang, let's say, product from a certain e-commerce website. Basta may link ka na generate mo and matatrack yun eh. So, pag kinlik yun ng isang user, siya ay nagkaroon din ng pagka-purchase, ganyan, magkakaroon ka ng commission. So, parang ikaw yung middleman ng seller and ng consumer. So, ganun yung pagkakalam ko. Kapag kinlik nila yun, tapos sila ay nagkaroon ng pagpa-purchase, actually, kahit yung pagkiklik lang, meron yung kita. Before, akala ko kapag bumili lang. Tapos, when I saw dun sa parang dashboard, kasi meron yung dashboard na makikita mo yung yung progress mo every single day. So, nung ako mismo, first time ko ma-experience ko si affiliate marketing, halos araw-araw, every hour akong nakatutok doon. Kasi super excited ako. Hala, share ako ng share ng links. Tapos may nag-click na ba? Kasi real-time makikita mo yung click doon. And ang kagandahan doon, dollars siya. And then, mas mataas yung makikitain mo kapag, of course, nag-purchase yung isang person or yung isang user. So, yun yung way para kumita ka. And ang maganda dito is social media is very, very open eh. Yes. Kahit saan pwede kang mag-post. Kahit saan pwede kang mag-comment. So, kahit saan na comment ka ng links mo, may possibility na makiklik talaga yun ng isang tao. That's very nice. Is affiliate marketing can be applied internationally or dito lang siya sa local? Actually, internationally pwedeng-pwede. Kasi nga, hindi mo makokontrol yung market na marireach mo. So, let's say, yung nagkiklik nun is nasa ibang bansa, hindi mo naman siya makokontrol. Once na nandyan na yung link mo out there sa social media or any platforms that you are using, at maklik siya, makakount siya as an earning. Well, in case naman sa pagbibili, depende na yon. If yung e-commerce mo, let's say Amazon, ayun, meron namang Amazon International, meron, yan, may mga, may mga affiliate marketing din yan sila Amazon, yung mga big talaga na e-commerce websites, meron din siya. So, hindi lang dito sa Philippines, meron din naman yan. Depende rin naman yun sa
e-commerce website na sasalihan mo ng affiliate marketing. In your experience, Geraldine Gallardo, ano yung platform na ginagamit mo? Actually, ako isang platform lang yung ginagamit ko, pero ang laki na ng binibigay sa akin talaga ng affiliate marketing na to. Isa lang, Shopee. Yun lang talaga. Kasi Salamat, Shopee. before nung lockdown, nag-boom si Shopee. Yung marketing niya alam niyo yung mga Willie Revillame, mga ganon. May potential at saka pang masa din. May mga ilan akong i-share rin mamaya na strategy kung paano ko napakalat yung links ko. Kahit na sobrang liit or sobrang mura ng isang product na yun, nagawa ko pa rin siya ng yung commission ko ay malaki. Kasi may percentage ako sa Shopee. Ganun yung dating dun eh. So parang, ang lakas ng dating mo, wow, may percentage ako sa Shopee. Akala mo stockholder, ganun pa kasimple, guys. Kasi nagkalat ka lang ng link, meron ka ng commission. Let me ask you this important question, of course. Sino ba yung pwedeng maging isang affiliate marketer, let's say sa Shopee? Actually, sa Shopee, kaya ako nakuha as affiliate marketer, meron silang program na Shopee Affiliate Program for content creators. Requirements lang nila is kailangan mo magkaroon ng 3,000 followers in any social media accounts. Let's say TikTok, Twitter, Instagram, YouTube. So, basta 3,000. Yun yung yun yung requirement nila. Tapos, you can message them on their social media accounts. Tapos sila na yung mag-reach sa inyo if qualified ka. And meron rin silang isang affiliate program for sellers. So that is different. Kasi merong isa for content creators, which is nandun ako since nga meron akong YouTube channel and other social media platforms. Pero itong seller affiliate program is for sellers. And itong Shopee kasi is hindi sila namimili ng sellers. Even ikaw mismo, kahit sino pwedeng maging seller. Ayan, kahit nga yung mga pre-love clothes mo or what, pwede mong ibenta sa Shopee. So, kayo mismo, pwede kayong gumawa ng shop sa Shopee. Tapos, itong seller affiliate program is, ang gagawin mo lang, ipapakalat mo yung shop link mo. Yung mismong, yung link ng shop mo. Tapos, once na i-click yun ng mga tao, mariredirect sila to your shop, meron ka nang kita doon once click nila yung link mo eh. Tapos, pag bumili pa sila, that is double income sa'yo. Oh, wow. Diba? Oo nga. May mga ganong strategy pala. May age limit ba? Actually, wala eh. Kahit sino talaga pwede. May mga kakilala kong content creators na nakasama ko sa Shopee Affiliate Program and grabe, mga estudyante pa lang talaga, mga 15 years old. Basta may 3,000 followers ka. Yun talaga yung yun talaga rin yung gusto ni Shopee. Basta meron ka 3,000 followers, no age limit, kahit matanda, kahit bata, pwede. So, ito kasi talaga yung parang, kumbaga, open opportunity na rin for students. Karamihan ng mga estudyante talaga nowadays, since wala nga ring baon, di ba? Online class, ganyan. So, kumbaga, kailangan talagang magpuspos, maghanap ng online job. Though, sa kanilang age limit is hindi talaga sila pupwede sa mga online jobs talaga, karamihan na online jobs. So, this will be a very good opportunity rin sa kanila for them to start, di ba, sa affiliate marketing. So, let's say kahit hindi sa Shopee, where we are in general, marami tayong mga iba't ibang platforms din, and I will link it down below as well kung gusto mo talaga magsimula bilang isang affiliate marketer. Ayan. So, those dito sa Shopee is mas marami tayong mapapasok na information since Geraldine Gallardo is a Shopee affiliate. Ito na, no? So, since tapos na tayo sa requirements, alam na natin kung ano yung talagang hinihingi. So, in general, though hindi lang din sa Shopee, Geraldine Gallardo, ano ba yung may share mong strategy para maipakalat yung links at para maraming mag-click? Ako kasi, medyo nag-research rin ako nung onte about this one eh. Okay. Tapos sabi ko, nasan ba talaga lahat ng mga tao sa social media? Ang nakita ko, lahat may Facebook. Ang ginawa ko, gumawa ako ng Facebook group since nauso yan nitong quarantine na may kanya-kanya mga Facebook group, yung mga let's say, mga taga Cavite, yung mga ganon. So ako, gumawa ako ng sarili kong Facebook group, mga murang tinda sa Shopee, straight to the point, tinda na kaya. Oo, yung mga murang tinda. Tapos,
nagugulat na lang ako. Hindi, invite lang ako ng sarili kong friends. Ayan, nag-invite lang ako. Tapos sila mismo, ay, ang ganda niya na. Parang, di ba nauuso ngayon, nabubudol ako. Mga ganun. Yan, mga ganun sila. Or minsan, interesado lang sila, kiniklik lang nila yung link, pero di nila alam, may kita ako doon, di ba? So, noon, naggulat ako, after how many months, may mga tao na nagjo-join din sa group na yun na hindi ko nakilala and hindi ko rin friends. I see. Tapos invite na lang sila ng invite. Tapos invite na lang ng invite. Tapos hindi nila alam lahat ng nandun sa group na yun is puro links ko. Wow! Puro links ko talaga. So ganun yung mga isa sa strategy ko. So isa lang yun. Tapos number 2 is through YouTube content. Mm-hmm. Since nga creator ako, ini-insert ko yung links ko sa description box. Lahat ng videos. Tapos sa comments din, hindi lang sa description box. Kasi, minsan, yung mga tao, hindi naman sila titingin sa description box. Sa comments, ko nilalagay, sa pinned comments. Ayun, ganun yung ginagawa ko. Tapos, next is TikTok. Yan, daming tao sa TikTok, kahit bata. mga haul, mga ganyan. Tapos, maglagay ka lang ng link sa bio. Ayun. Yun yung ilan sa mga strategy ko na ginagawa. That's a very good strategy na shinare sa atin ni Geraldine. Kasi tama nga naman, no? Halos lahat talaga ay may Facebook na. Kahit aso, di ba? May Facebook na rin sila. Hindi pwedeng walang Facebook kahit lolo't lola mo meron yan. Yes, so dapat talaga puspos ang promotion sa Facebook and very helpful yung shinare ni Geraldine. Kasi talagang once na talagang nakuha mo yung kilitiba ng masa, kusa na yun eh. Kusa na silang mag-join, kusa na silang sasali, kusa silang mag-click sa mga links. Grabe. So, ayun, talagang really worth it na mag-explore ka talaga. Wait lang, may share pala ako para masingit lang din natin. Sige. Kung may mga napapansin yan kayo ng mga content creators sa Instagram na laging nagpo-post ng mga swipe up links. Diba? Yung mga swipe up links na swipe up to avail this item, mga ganon-ganon. So, yun, isa rin yun. Kaya, kung kayo ay mahilig kayo nagsa-swipe up sa mga favorite yung content creators na pupunta sa kanila yung commission. Diba? Yun. Ito na, papasok na tayo sa isa sa mga pinaka-interesting, well, actually, this is the most interesting question of all time. How much? Ayan, how much? Yung estimated mo lang naman na earning dito sa affiliate marketing. Ayan, so nag-start kasi ako this month of October lang 2020. Siyempre, nung time na yun, hindi pa ako masyadong nagpapakalat ng mga links, ganyan, madalang lang. So, nag-start akong mag-earn na nasa $2 to $5 per day. Nagulat ako, dumaan nitong November, since nga may mga sale, di ba? Mga 11, 12, ganyan. Nagulat ako, nakaranas ako sa isang araw na naka $500 in one day. Oh my gosh, talaga? Totoo yun. Nagulat din talaga ako. Sobrang, alam niyo yung parang, eto na, 11-11. Yung midnight, nakikita mo yung yung curve na sobrang laki. As in, pero after nun, ang maganda, hindi siya bumababa eh. Nagme-maintain siyang ganun eh. Nagme-maintain siya. Oo, kasi yung link, hindi naman siya, kahit na matabunan yan, kahit commentan mo lang yun ng up, makikita pa rin yun sa newsfeed eh. Diba? Yung sa group, makikita pa rin yan sa newsfeed. Kaya ako, up lang ako ng up. Wala naman, parang, kahit na hindi na ako mag-post ng mga new links, yung mga dating links na up ko lang, yun yung ginagawa ko. Tapos, nito na, nung hindi na ako masyadong, parang yung trinry ko, wag kaya muna ako mag-post ng link. Tignan natin kung magkano yung, yung makukuha ko. Ngayon, nitong week, this week lang nakaka $20 per day ako. Per day. Wow! $20 per day. 20 to 30. Minsan, kasi paiba-iba siya eh. Wow! Paiba-iba talaga. Oo. So, ang ganda, no? Kasi it's a passive income. Kahit di ka mag-post, basta nakapag, kumbaga, bigyan mo na ng effort, nanlalaban na yung mga links mo na yan. Makikita na yan sa internet. Grabe! Minsan nga, matutulog ako pag gising ko, may $20 na ako, may $30 na ako. Sabi ko, natulog lang ako. Hindi pa ako gumagalaw na ito,
parang super passive lang talaga siya eh. Basta nandun lang yung links mo. Grabe talaga. Ganito naman talaga, no? Kailangan mo talaga mag-effort sa una. Ayan, sa mga sa mga nagtatry at nadi-discourage dyan, ayan, kailangan talaga ng effort sa una. Tapos, at the end of the day, ayan, kusa na yan eh. Darating na talaga sa'yo yung mga blessings na yan. Di ba? Nakakatawa. Ayun. Nakakatawa, no? Yung mga shinare talaga sa atin ni Geraldine Gallardo regarding her experience dito sa pagiging isang affiliate. Ngayon, Geraldine Gallardo, before we end this interview, ano yung mga mai-share mong words of encouragement sa ating mga viewers na nagbabalak maging isang affiliate marketer at pati na rin sa mga nadi-discourage na rin? Sa mga nagsisimula pa lang, itong affiliate marketing is really, really good. Lalo na mga estudyante, yan, any age talaga pwedeng-pwede to eh. And ipapakalat mo lang naman yung links, wala namang wala namang talagang mahirap dyan eh. Kasi libre lang naman na mag-post and mag-comment. Yun nga yung mga sinasabi ko kanina. And of course, itong affiliate marketing can be also yung makakatulong na talaga to kahit sa mga panggastos mo sa araw-araw. Kasi malaki na rin talaga yung makukuha mo kahit yung pagkiklik pa lang eh. So, dun pa lang talagang makakatulong na to sa family. Tapos, ito naman masasabi ko naman sa mga nadi-discourage na, sa mga yung sinasabi niya, wala nang masyadong nagkiklik, ayan, sa mga links ko, or wala namang bumibili through my links eh. Ang encouragement ko sa inyo, or masashare ko sa inyo is, siguro, maggawa ka ng more strategy pa. Gawan nyo pa ng way. Kagaya ng ginawa ko yung sa Facebook group, na hindi naman siya hindi siya normal eh, na gawain sa Facebook. At saka hindi makahalata ng mga tao yan, na yung link ko pala is may commission ako. Diba? Wala silang idea about it. Parang ganun. So, yun yung isa sa mga strategy na i-share ko sa inyo. Pero there is more pa na strategy eh. So pwede siguro gumawa kayo ng mga group chat sa Messenger, o depende na yun sa inyo, sa mga strategy ninyo. Dapat yung pakikitungo mo sa isang tao or sa social media is yung feeling mo kaharap mo talaga siya. Like a conversation. It's like a two-way conversation. So, yung strategy, i-work out mo yan, and yung way of sharing your links, baka iba kasi yung mo eh. Iba kasi yung approach mo. So, yun yung siguro ayusin. I hope nabigyan kayo ng encouragement dito sa ating way of earning, which is affiliate marketing. Ayan, so if you want to know more information about it, if you want to also explore some different platforms na pwede nating pag-applyan bilang isang affiliate marketer, I will just link it down below sa ating description box. And do not forget as well to share support then, and also subscribe to Geraldine Gallardo's YouTube channel. Ayan, nakalink din niya sa ating description box, and including all of her social media accounts. Geraldine, thank you so much for your time dito sa ating interview. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Yes! That's right, mga ka-iBags. Thank you talaga sa time and mga information na shinare mo sa atin about affiliate marketing. Goodbye! Thank you, ate! Great, so I'm encouraging you once again to visit and subscribe to Geraldine Gallardo's YouTube channel. And here, makikita nyo, marami siyang mga contents all about, product reviews and some multimedia-related topics. Isa rin po yan, guys, sa ating mechanics for this video's giveaway worth 1,000 pesos. So, yun lang naman, guys, and thank you so much for watching this video. And kung na-enjoy mo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. And don't forget to subscribe to my second channel, Jizel De Vera Vlogs, okay? So have a nice day, God bless, and goodbye!